So it's 3:23 in the morning. Nito ako sa Cubao ngayon. And... Ha? Wait lang! 3:23 in the morning. Dito kami ngayon sa Cubao. And kasama ko ngayon yung aking tropa. Pakilala ko sila sa inyo mamaya. So ayun, isa-isa na natin. Ito po si Mix. Good morning. Ako nga pala yung Okay. Accounting manager ng ating trip today. Okay, si LA. Ang ating minamahal. Okay. Look to the left. Hi guys. Ito pa si Mikoy sa si Sab. Ano sila? Yeah. Ano? Ito, businessman. Ito, accountant. Mag-invest na kayo sa natin. Mag-invest na kayo sa negosyo natin, Proto Solution. Okay. Like and share nyo na yung page natin ha, mga ka-adil ha. Mga ka-ano? Ka-adil. Mga ka-adil, mga ka-tropa. Tropa. Pinakauli. Ito. So, saan nga ba kami pupunta today? So, syempre, Joy Bus. Dalawa lang yan, Baguio or Baler. Syempre, Baler tayo pupunta. Okay? Ba't nga ba matagal ako hindi nag-vlog? Kasi I make vlogs when I want to make vlogs. So, ngayon gusto ko i-vlog tong trip na to kasi it's our first trip out with one of my closest friends. So, gusto ko siyang i-vlog. So, that's the reason. So, nandito kami ngayon sa Jollibee and it's 4:05 kasi 5:30 pa yun. Hoy! Ayun, 5:30 pa yung bus namin to Baler. Wala pa kami tulog. Pero nagreklamo yung mga merchant na normal lang. Kasi ginagawa sila ng market. Yo! Good morning! Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. So, dito na kami. Kasama ko to. Yan, vlog namin yung buong trip. So, it's 4:57 in the morning. So, siguro in 15 minutes, alis na kami to Baler. It will be like 5 to 6 hours. Ito kami mga 10 to 10:30 or 11. Ito lang po ako nakakita ng bus na may flight attendant. Sana bang bus? Traffic attendant. Ayan po. Yung anong boss mo, rinig ko ba? Oh, ayan. Dito na kami sa Baler. Woo! So, we're gonna check the beach. Exactly 6 hours yung travel namin. Okay naman. Matulog naman kami. It's 11:57. Yeah, maghanap muna kaming kainan. Kami ngayon sa crash pad. As you can see, nag-ready kami ngayon to order food. So, it's 12:14. And breakfast kami and hinintay lang namin yung 2 PM na check-in sa Smart Beach House. Hello. Fuck you! So, it's 6:41 in the evening. So, kakatapos lang namin mag-surf. So, we're getting ready to go to dinner. There, I just show you pictures of what happened when we surf kanina. Gutom na kami, hindi ko na na-vlog yung dinner kanina. So, dito kami ngayon sa Charlie Das, buying some coffee.
So yun, good morning. It's 10:18. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi Inuman! ayun, makita ko na lang yung picture. Yun yung pinag-usapan. Oh, hey, ang daki! Ayan. Nandito kami sa Chidoro Lodge. Affordable breakfast na masarap. And ang sabi ko is, napakaganda sa Baler kasi super chill talaga. Kasi number 1 vacation spot ko to. Actually, ito lang talaga ako pumupunta. Ayun. Ito yung presyong breakfast Chidoro na presyong pang Maynila. Ayan. Corn silog. Ano lang siya? 65. Yung sa'yo magkano? 70? 75? 75. Ayan. Kung kailangan yung breakfast na abot kaya and masarap, Chidoro's breakfast sa Chidoro's Lodge. So, kakatapos lang namin mag-breakfast and we're walking along the beach. And the Costa Pacifica soon. Saya ko sa'yo. Pero ngayon, ipon muna. Anyway, ulit ako yung Baler because of this. As you can see, the beach and the waves. Ganda, diba? Hindi ko na kailangan magsalita. Kaya na yun. So this is Nalu. Nakamiss yung Nalu. So dito ako first nag-surf. And still, that's a special place in my heart kasi hindi ako nag-surf dito. Hindi ako natuto mag-surf. So currently nandito kami ngayon sa bayan. As you can see, bayan. Dito sila to buy souvenirs. Ako, yung budget natin medyo kipit na. So, tingin-tingin lang muna. So, dito kami ngayon sa Green Box. So, bibili kumakain na, bibili ng food. So, ano lang siya, buffet dito sa Baler, only buffet, ng 175. You can see ito yung food, only yan. Kain na kami. So, ayun, nakasabit ako ngayon sa trike. Kasi 6 kami ngayon sa tricycle. So, ayan, as you can see, it's just the best way to go there and the trike. Huwag lang kayo 6. Masaya pala mag-6. Baka na busy na lang talaga. Ayan. Nagpunta na kami mag-surf. So ayun mga ka-Adel, it's 6:27 in the evening. It's our last night here. And in 2 minutes siguro, bababa na sila dyan sa lobby. And we're gonna have dinner. Hindi ko alam kung saan. Saan umabot yung 150 ko. Ayan. So all things must come to an end. Hindi ko na naman na-vlog yung kagabi kasi nag-enjoy lang kami. Well, malas ako kagabi kasi play this game. Well, nanalo naman ako sa One Night Werewolf. Isa-isa hindi. So, Smart Beach House, if you want to go here, it's really nice place. Uwi na kami in a bit. And magkikita na naman kami ng Joy Bus. And I really love this place. Would go back here if madami lang akong pera lagi. Ayan. Let's just appreciate the beach first.